Hi guys! So turuan ko kayo kung paano magluto ng MBL with Batuan and Pechay kasi hindi pa ako nakakagala. So yung ingredients natin is yung bawang, kamatis, sibuyas, munggo, at batuan. Kailangan rin natin ng langka at pechay. At saka syempre hindi mawawala yung pata slice. Mabibili niyo ito sa may mga supermarket. Mag-ask lang kayo kung meron silang pata slice at mura pa ito. At huwag nang kalimutan yung asin, patis, tanglad, mantika, siling mahaba, seasoning at optional lang ang pork cube. Sa pagluto ng MBL, una, kailangan nating magisa ng bawang at hintayin niya ito ay pumula. Pagpula na yung bawang, isunod natin ilagay yung sibuyas at hayaan natin itong maluto na. Saka natin ilagay yung kamatis at haluin lang ito. Haluin lang ito hanggang sa medyo brownish na yung kulay at humalo na yung katas niya sa mantika. Saka naman natin ilagay ang tanglad. Pagkatapos natin ilagay ang tanglad, isunod na natin yung pata slice. Unti-unti natin siyang ilagay sa may kawali at haluin lang. Kapag nilagay ng lahat ng pata slice, haluin lang ito. At hintayin natin ito na medyo mag-brown red yung kulay. So, ayan, hinahalo ko siya. Make sure lang na yung init is tamang-tama lang. At hintayin natin itong pumuti. Saka natin takpan. Ayan, pag takip, hayaan natin itong kumulo hanggang maluto siya sa sarili niyang katas. So, hintayin na natin ito ng mga ilang minuto. Kapag naluto na siya sa kanyang sariling katas, maaari natin itong ilipat sa kaldero o kaserola na may tubig. Ilipat na natin lahat ng laman ng kawali mula sa pata slice tsaka yung mga sangkap na nilagay din natin doon at hayaan natin itong kumulo. Siguro yung pagpapakulo nito aabutin ng 2 or 1 oras kasi minsan yung laman ng baboy is medyo makunat tsaka matagal pakuluin. Sinasuggest ko pala yung pata slice kasi for me yung karne nito is masarap i-compare siya sa karne talaga ng baboy at tsaka mura rin ito. Makakikita kayo ng pata slice sa mga malls, sa mga meat section nila. So, try nyo lang magtanong doon sa mga nagtitinda if meron silang pata slice. So, ayan sa nakikita nyo, nilalagay ko na yung laman at sangkap dyan sa kaserola. At pag nalagay na yung sangkap at ang baboy, hayaan na natin itong kumulo. Kapag kumulo na siya, saka natin ilagay yung munggo. May dalawang paraan kung paano lutuin yung munggo. Yung una is yung pakuluan siya ng separate. Magpakulo kayo ng tubig sa maliit na kaserola at doon lutuin yung munggo. Yung ginagawa naman namin ngayon is yung nilalagay yung munggo sa kumukulong tubig kasama ng pata slice kasi mas madali siyang gawin tsaka hindi siya masyadong matrabaho tsaka yun habang hindi pa masyadong malambot yung baboy sasabay na rin sa paglambot yung munggo. Kapag luto na yung munggo tsaka natin ilagay yung langka at ang batuan. So, unahin muna natin yung langka at hintayin natin medyo malagay ng lahat tsaka natin isunod yung batuan. Yung batuan, yan yung ginagamit namin dito pampaasim kasi
local na prutas dito sa probinsya namin at sa Iloilo rin. Kapag luto na yung batuan at ang langka, tsaka nyo ilagay yung seasoning at ang pork cube. Nilalagyan ko siya ng pork cube kasi nga masabaw siya. So, para may panagdag lasa din, maganda rin na lagyan nyo ng pork cube. Pero nasa sa inyo na yun kung lagyan nyo siya ng pork cube or hindi. Lagyan nyo lang siya ng seasoning kahit anong seasoning na gusto nyo. At tsaka huwag nyo kalimutan na lagyan din ito ng patis. Siguro mga 2 kutsara ng patis. At haluin lang ito ng haluin. Kapag malambot na talaga yung langka at ang batuan, tsaka natin ilagay yung huling sangkap, yun yung pechay at ang siling mahaba. Pagkalagay nun, haluin lang ito at depende sa inyo kung gaano kaluto yung gusto nyo sa daon ng pechay. Ako hindi ko gusto na masyado siyang luto kasi gusto ko medyo crispy siya kainin. So, ayan, pagkalagay niyan, haluin nyo lang siya ng haluin at pakuluan nyo lang ng siguro mga 1 minute or 2 minutes. So guys, yan yung pagluto ng MBL or Monggo baboy langka na may kasamang batuan at pechay na isa sa pinakain namin dito or inuulam dito sa Negros Occidental. So guys, yun na yung content ko for now at sana nag-enjoy kayo doon at sana mailuto nyo rin yan dyan sa inyong bahay at masubukan nyo rin kung ano yung lasa ng mga putaheng gawa sa Negros Occidental. So, again, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and bye for now!